Yung bunso lang. Yung apat lahat ng asawa.
This is for everyone who's ever been told, sayang ka. For anyone who's ever Kaya ano, taka kay ano, AC Garage. Nag-chat na ako, wala ko reply. Ay, nag-reply sa akin. Ayan naman. Ito yung pagkalitan ng engine. tayo. Antayin mo ako eh.
kayo punta? Gusto ko yan. La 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 la. Kuya, nagpa-vlog ka? Ay! Wala, nagpa-vlog mo. Hawakan ka kasi, lumaban ka kasi. Ay, hindi ka sa kalsada, hindi marunong lumaban. Babae lang yan eh.
13. At, wait lang. Ito kami siguro si Baby Tobo. Sinisto ko yung ano niya. Sorry.
Ay,